pa sa class. Talaga. Kalibog tayo. Picture ng photo. Ito na. Kasi kung pinapanood ko rin ito minsan, Corny. Hindi mo pa ininom yung kape. Inumin mo na. Alis na tayo. Tapos na kayong lahat. Tapos na. Tapos ko na yung isa kong tinapay. Hindi masarap yung kinain natin. Hindi, okay yung kami. Hindi, tulad sa ibang. Masarap yung sa amin ni ate. Masarap? Hindi masarap. Lahat natin, baka bigyan niya ako. Pagbalik ko, bigyan niya ako ng free na baboy. Nangyari. Hindi mo lang anak ng may-ari. Sabi ko sa'yo, kasi gawain mo na pag makaintay tayo. God. No. Pang pupunta pa ako ng fitness. Fitness ka na. Yes. Of course. Magbabayad na ako ha. HTTPS. Ganyan pa ako. Love you, sabihin mo rin Gago. Love you. Vjeruje, naravno, kako ne, jedan rekao, meni su to nadoknadilo. At mag-fitness pa ako. Sana, ba't hindi pa binigay sukli? Tara na. Ano? Kukunin pa niya yung sukli. Ihatid ka na yan, tapos bibigyan niya yung sukli. Para Tapos may ganito yung ano mo, para sa user. screen? Para sa user. Para sa Para pang salamok mo yan. Hindi. Sjajna kontraoblikuje, Ano bang good? dobro bira Nakikita teći. na niyan dito. Para hindi masyado. Ano sa loob? Nasa ano siya? Sa salamin talaga? Para hindi masyado maano dito pa mainit sa loob. Ah. Yung kanya naman, para hindi masyado malamig sa winter. Para walang gusto. May kastak dito. Yung dapat nag-CR. May CR sila dito. Ay, CR ko. Ihi ako. Veriterna, baš se Uy, anong number ko? imala mnogo prostora za bolju reakciju Ano yung blikova. number ko? Bilisan mo. Stvarno se u redu. Hindi. Što je ispalo sam se nagovorio. Bakit? Ano ba? Savršen se oblikova. Mada Fernandes traži challenge. Paano ano? Činilo se da je dobro. Sakto, 5. Ay, Kasi okay. apat na kape is ng tubig. Dobro je. Hinati niya. Bakit ba babayaran ba yung ano? Ay, daw. Tubig? Ba't ang mahal? Piso. Apat, di 4. Tapos yung tubig na piso. Ay, pati yung tubig? Nag-order ka ng tubig? Ah, yun pala. Kaya nga. Ito ba sa akin? Wala kang tubig? Ha? Wala kang tubig? Ayaw ko ti. Sa anak sa akin. Ikaw talaga, nag-order ka pa ng tubig? Hindi ako kumuano ng tubig. Kumuha. Hindi ay ano niya siguro. Dobro pokuši blikove. Ano na? Piso lang naman. Međutim, precizne, teške pozicije. Bakit kaya ito hindi ako Pogoditi bolje. hindi ako Blikova. Tapos ka na? Mangali ka na. Wala, punta ka pa. Alik ka na. ano, alis na ba tayo? Dali lang, dali lang. Tara na. Alis na tayo? Tara, makauwi tayo. Okay, tara na. Da, sve mora da govori blikove, da je svoje materijala, možda
bye-bye. Alis na kami. Ala, may baboy pa.